Hi and welcome to Just Basics, and in today's video mag-unbox tayo ng Globe at Home Prepaid Wi-Fi model B312939. Alright, so a little backstory lang tayo, very short backstory kung bakit tayo bumili ng Globe at Home Prepaid Wi-Fi. So if you've been following my channel, meron tayong mga previous unboxing nito from 2019. Yan. And then this 2020 is wala pa tayong unboxing and then wala pa tayong updates ng mga tutorials, ganyan sa channel natin. And isa pang reason kung ba't tayo napabili ng Globe at Home Prepaid Wi-Fi is that nabili lang kasi natin siya ng 499 pesos. Ayan, so naka-on sale po yan. Okay, so let's go ahead and proceed with the unboxing. Alright, so sa official Globe store ko ito nabili guys. As always, meron tayong link sa description box. So if you want to check that out, you can check that sa description box. So, dati nasa 999 pesos to, but then naging 799 siya, and ngayon is nasa 499 na lang siya. Yan, so on sale sila, I'm not sure until when. Syempre, pag sa Shopee Mall, magandang packaging niya. May box pa bago yung item. Ayan, so naka-bubble wrap din siya. Last year pa ata tong model na to, pero yung latest na advanced version, hindi kasi kaya ng budget natin yan. Okay. Well, hindi na kasi uso yung prepaid wifi ngayon dahil nga, alam niyo naman, ang dami ng ibang internet provider na naka-fiber na din. Yan. So, dapat ganito, may seal pa siya ng Globe para siguradong tama ang nasa loob. Pag open, ayan. So, ayan na yung router. So, ang cute niya guys, ang liit lang talaga. Pinakagusto ko talaga dito is ang nipis niya. Then, yung SIM card na nasa loob. And then, manuals at yung mga SKU stickers niya. Then, sa maliit na box, andyan ang adapter niya at ang free LAN cable. Okay, una nating tignan ang kanyang quick start guide or manuals. Andito na kasi halos lahat ng katanungan kung paano siya gamitin, pag nagka-problema ka, ganyan. So, basahin po natin ng maigi to guys, okay? Alright, so itong router, sabi ko nga, ang liit lang niya, ang nipis niya, yan. So, makikita niyo naman dyan sa video. So, sa harap, yan yung mga indicator light, yung para sa power, so para sa Wi-Fi, at yung sa signal strength niya. Sa ilalim naman, andyan yung lalagyanan ng SIM, pero may sticker na do not tamper para sa warranty. Sa taas naman niya, may 2 buttons, isang power button at isang WPS button. Alright, sa likod naman, sa taas, basic troubleshooting. Andyan yung ilalagay sa bintana para mas makasagap ng signal, yung modem. And may sticker na may QR code para mag-download ng Globe at Home app. At yung prepaid Wi-Fi number mo. Then yung sticker sa baba, andyan ang details ng router model number. Andyan din ang default Wi-Fi name at password. At andyan din ang login username at password pag maglalagin sa dashboard. Sa baba, andyan ang reset hole. So, tutusukin natin yan pag i-reset para bumalik siya sa default ang mga passwords. Yan. So, madaming nagko-comment or nagtatanong about this. Pag ayaw mag-login, i-reset nyo lang and then gamitin nyo yung default username at password. So, andyan yan sa sticker. Then, saksakan ng power at yung LAN or WAN cable. So, dahil may one cable siya, pwede sigurong gawing Wi-Fi repeater or extender. Well, let's see sa upcoming videos natin, guys. Subscribe to my channel and click the notification bell para ma-update kayo. Okay, so iset up na natin ito for the first time. Of course, isaksak natin siya sa outlet. Then, kung ayaw nyo na gawin ang activation ng 10 GB free data niya, pwede naman gamitan ng LAN cable para sa computer natin i-activate. Pero ngayon, sa cellphone natin siya i-activate. So, mas madali na kasi ngayon kaysa yung mga naunang activation. Okay, so first step ay mag-download ng Globe at Home app. So, pwedeng i-scan ng QR code sa box para mag-redirect sa Google Play or punta na lang ng Google Play at install ang Globe at Home app. Okay, so after installing, open natin and then click Get Started. Okay, since Globe at Home Prepaid tayo, yung number ng Globe Prepaid ang ilalagay natin. Again, nasa likod po yan ng router. Then, next, gawa tayo ng contact info, name,
email address at mobile number. Then, birthday, and then agree tayo sa terms of service. Then, click next. Now, may 3 choices sa kung paano mo i-activate ang inyong account. Una, get code via mobile number. Second, get code via email address. At third ay verify via modem. In this tutorial, pipiliin ko yung verify via modem. Now, noon mahirap tong gawin kasi kailangan mo pa mag-login sa dashboard para sa code. Ngayon, madali na lang. So, select verify via modem. And then, piliin natin yung model ng modem. So, ito yung second. Next, make sure na connected tayo sa modem. So, mag-connect tayo. Again, Wi-Fi name at password ay nasa likod po ng modem doon sa sticker. After connecting, click natin, I'm already connected. And then, mag-wait lang tayo ng mga 1 minute and mag-verify na siya mag-isa. Yan, so verified na siya. Next step ay mag-setup ng PIN code. Ito yung pang-login at kailangan to sa pagbili ng data. After nyan, click next. And then, customize your profile. So, gawa tayo ng nickname. At yan. So, tapos na. Andyan na din yung free 10 GB for 7 days. Okay. So, meron dito, pag click nyo, learn how to load, i-direct kayo sa website para makita mo ang ways kung paano mag-load ng Global Home Prepaid Wi-Fi. Alright, so ngayon, try natin mag-speed test para makita natin kung meron na nga ba tayong data. Yan. So, before kasi, dito sa area namin is talagang maganda yung signal ng Globe dito. But then, kasi mula nung nag-pandemic, syempre madami nang may kailangan ng internet. Medyo bumaba or humina yung signal dito sa amin. So, let's go and check natin kung ganoon pa rin ba yung speed or talagang bumaba na siya. Ayan, so, yung test natin guys is nandito lang sa loob ng kwarto. So, ngayon, sabi ko nga kanina, mula nung nag-pandemic is humina na, but still, usable pa rin naman siya. So, mabagal nga, yan. So, makikita nyo naman, ayan, 2 Mbps download at 0.34 MB lang ang upload niya. Yan, pero sa second speed test ko, so inilagay ko siya sa taas ng bintana. At ayan, so lumakas naman ang signal, nakakuha na siya ng 6 Mbps na download at nasa 3 Mbps na upload. Okay. Okay, so may trinay tayo kanina guys. And this is from the previous Global Home Prepaid Wi-Fi na nabili ko. And nilagay natin siya dito sa likod niya. Ayan. Medyo hindi ko lang alam to kung sira siya or ano. Pero hindi siya nag-stay. Yan. So, ganyan siya. Okay. Okay, so nag-test tayo kung may epekto ba siya. So, laking dismay ako, useless kasi parang bumaba pa ng speed test. So, nasa 3.52 na download na lang at 0.65 Mbps na upload. Well, sabi ko nga, hindi ko kasi afford ngayon bumili ng external antenna, yung MIMO or MIMO antenna booster. Yan. So, maybe someday makabili tayo nun and matry natin siya sa ating Global Home Prepaid Wi-Fi kung may epekto ba or maganda bang epekto niya sa mga prepaid Wi-Fi. Ayan. So, this is the end of our unboxing video muna. And then, stay tuned sa ating mga updated tutorials about Global Home Prepaid Wi-Fi. Okay, so thank you for watching once again, guys. If nakaabot ka sa part na to, yan, laking pasasalamat ko at pinanood mo tong video na to. And by the way, guys, if this video is helpful, of course, don't forget to give us a thumbs up. And then, if you have any further comments or suggestions or clarifications, just let us know sa comment section. And of course, subscribe to my channel. Again, see you on my next video. And yeah, bye! Okay, so pwede nyo naman siyang ilipat-lipat kung saan nyo pwedeng ipwesto sa bahay nyo para makahanap kayo ng mas mataas na signal or mas mabilis na signal. Ayan.